ang mga pangunahing balita sa loob at labas ng bansa. Tinagit at kinalap ng Agila News Team. Agila Balita. Magandang tanghali Pilipinas. Ngayon ay Martes, Hunyo 12, 2018. Ito ang Agila Balita. Sabay din tayo napapakinggan sa Radyo Agila DCC 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Ako po si Angelo Palmones. Sa una ng mga balita, nararanasang pagulan sa malaking bahagi ng bansa, posibleng tumagal pa hanggang Huwebes. Pagunita sa Araw ng Kalayaan sa Kawit, Cavite, pinangunahan ng Pangulong Duterte. 78% ng mga Pilipino kontento sa takbo ng demokrasya sa bansa, batay sa pinakabagong SWS survey. Pagpapatrolya sa West Philippine Sea, palalakasin ng Philippine Coast Guard. Samantala China, iniimbestigahan na ang sinasabing pangharas sa mga mangingisdang Pilipino sa Scarborough Shoal. Peace talks ng gobyerno at Partido Komunista itutuloy sa June 28 sa Oslo, Norway. Balitang pulis, mga drug suspect patay sa bypass operation ng mga otoridad sa magkahiwalay na lugar sa Maynila. Sa balitang abroad, pag-uusap nila US President Donald Trump at North Korean leader Kim Jong-un sinimula na sa Singapore. At sa balitang pambihira, tampok naman ang $50,000 na halaga ng cryptocurrency na ibinaon sa Mount Everest. Sa detalye ng mga balita, inaasahang magtutuloy-tuloy pa sa loob ng 2 hanggang 3 araw ang nararanasan ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, partikular na sa Metro Manila. Ayon sa pag-asa ni USD, ito'y dahil naman sa patuloy na pag-iral ng hanging habagat na makakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Partikular na makararanas ng katamtaman hanggang sa malalakas na mga pag-ulan ang Kalakang Maynila, Bataan, Zambales, Pangasinan, Benguet at Ilocos Province. Pinag-iingat na rin ang pag-asa mga residente sa mga nabanggit na lugar sa malaking posibilidad ng pagguho ng lupa at bunsod naman ito ng inaasahang malalakas na buhos ng ulan. Halos 400 pasahero stranded sa mga pantalan dahil sa masamang panahon. Detalye mula kay Eagle News reporter Moira Encina. Na-stranded sa ilang mga pantalan sa bansa ang halos 400 pasahero dahil sa masamang panahon sa pinakahuling monitoring ng Philippine Coast Guard, kabuang 356 na pasahero mula sa mga pantalan sa Batangas at Camarines Sur ang naantala ang biyahe. Pinakamarami sa mga ito ay ang 312 pasahero na na-stranded sa Pasacao, Camarines Sur, habang 25 sa Calatagan at 19 sa Tabangao, Batangas. Hindi rin pinayagang makapaglayag ang 4 na barko at 3 motorbangkas mula sa Calapan, Aklan at Batangas. Samantala, nasagip naman ng mga tauhan ng Coast Guard Substation Rapu-Rapu ang 78 pasahero at 7 crew ng motorbangka na Erkisa na sumadsad sa bahagi ng Pagol Island, Rapu-Rapu, Albay. Agad na nagsagawa ng search and rescue operations ang CGSS Rapu-Rapu matapos matanggap ang report ukol sa pagsadsad ng nasabing motorbangka. Matagumpay naman na nailipat ng rescue team ang lahat ng mga pasahero at crew sa isa pang motorbangka na Santa Teresa at pagkatapos ay ibinaba ang mga ito sa Rapu-Rapu Port. Nasa mabuting kondisyon naman ang lahat ng mga nasagip na pasahero at crew. Para sa Eagle News, Moira Encina, 1-25. Magang nagsimula ang sabayang aktibidad para naman sa pagunita ng ika-120 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Sa Kawit, Cavite, sa kabila ng pagbuhos ng ulan, maagang dumating ang mga lumahok sa aktibidad. Hindi naman nakarating on time ang Pangulong Rodrigo Duterte para sa 8 o'clock flag raising ceremony. Sumakay kasi ng helicopter ang Pangulo at ng mga oras na iyon ay malakas ang ulan sa Cavite at nasa ilalim ng yellow warning. Dumalo rin sa aktibidad sa Kawit, Cavite si Defense Secretary Delpin Lorenzana at PNP Chief Oscar Albayalde. Sa Rizal Park sa Maynila naman, si Vice President Leni Robredo ang nanguna sa pagtataas ng watawat ng Pilipinas. Si Robredo rin ang nag-alay ng bulaklak sa bantayog ni Gat Jose Rizal. Dumalo din sa Rizal Park si Justice Secretary Menardo Guimara habang hindi naman nakarating si Mayor Erap Estrada. Samantala sa Barasoin Church sa Malolos, Bulacan, si Senator Richard Gordon ang nanguna sa aktibidad.
Pangulong Duterte nangakong palalayain ang bansa sa gapos ng iligal na droga, kriminalidad at korupsyon. Detalye mula kay Eagle News reporter Vic Sumintak. Ipinangako ni Pangulong Rodrigo Duterte sa sambayan ng Pilipino na palalayain niya ang bansa sa gapos ng iligal na droga, kriminalidad at korupsyon. Ito ang laman ng mensahe ni Pangulong Duterte sa pagdiriwang ng ika-120 anibersaryo ng kalayaan ng bansa. Sinabi ng Pangulo ng problema sa iligal na droga, kriminalidad at korupsyon ang pangunahing sagabal sa pag-unlad ng bansa. Ayon sa Pangulo, masasayang ang pawis at dugo na pinuhunan ng mga bayani kung patuloy na nakagapos ang bansa sa tali ng iligal na droga, kriminalidad at korupsyon. Dahil dito nanawagan ng Pangulo sa sambayan ng Pilipino na iwaksi ang iligal na droga, kriminalidad at korupsyon para makausad ng pasulong ang bansa. Vic Sumintak, Eagle News, ay amuan with 25. Pinulabog ng hiyawan ng mga relihista ang pagsisimula ng talampati ng Pangulong Rodrigo Duterte sa ika-120 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan sa Kawit, Cavite. Magsisimula na sana ng talampati ng Pangulo nang biglang magsisigaw ang mga relihista na humalo sa mga taong nagmamasid sa lugar. Isinigaw nila paulit-ulit ang huwad na kalayaan, Duterte patalsikin, kaya hindi kaagad nagsimula ang talampati ng Pangulo. Agad namang pinayuhan ng Pangulo ang mga pulis na pairalin lamang ang maximum tolerance sa mga rallyista. Sinabi ng Pangulo na nauunawaan niyang hindi lahat ay sang-ayon sa kanyang pamumuno. Ang importante niya, ang lahat ay merong pinagkakaisahan at ito ang pagmamahal sa bayan. Mga Pilipino hindi pa ganap na malaya. Ayon naman ito sa oposisyon. Detalye mula kay Eagle News reporter Mean Corbera. Naniniwala ang oposisyon na hindi pa rin ganap na malaya ang mga Pilipino. Katunayan, sinabi ni Senador Bam Aquino na marami pa rin sa mga mangingisda ang hindi malaya nakakakuha ng isda sa sariling karagatan. Ninanakawan at tinaapian niya ang maraming Pinoy pero tila walang ginagawa ang pamahalaan para protektahan ang kanilang karapatan. Binatikos naman ni Senador Francis Pangilinan ng gobyerno sa tila pagpapaalipin sa China at pinapayagang mawala ang respeto sa mga Pilipino. Paalala ni Pangilinan, dapat karapatan ng Estado na linangin at protektahan ang karapatan ng mga Pinoy, lalo na sa mga likas na yaman. Para sa Eagle News, Mean Corbera, IM1 with 25. Isa sa dapat laging gunitain at maintindihan ng Pilipinas, lalo na ng mga kabataan, ay kahalagahan ng deklarasyon ng Araw ng Kalayaan tuwing Hunyo 12. Ayon kay Professor Xiao Chua, isang historiador, isa ang pangyayaring ito sa nagpabago sa ating kasaysayan. Ang mga orihinal na dokumento ng deklarasyon na matatagpuan ngayon sa National Library na nilagdaan mismo ng mga tauhan ni General Emilio Aguinaldo na nagpapatunay na naganap sa noong June 12, 1898 ang makasaysayang araw. Declaration of Philippine Independence ay ito po ay pinakita ho sa akin ng National Library at ito pong Declaration of Independence na pinirmahan ng mga tauhan ni Emilio Aguinaldo, no, at ito'y pinapaklaman noong June 12, 1898. Isa pa niya sa mga makasaysayan at orihinal na dokumento na nakapreserba sa National Library na itinuturing na nagpabago sa Pilipinas ay ang sulat ng ating mga bayani gaya ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo ni Dr. Jose Rizal at ang mga selyo ng Hari ng Bayan ng Katagalugan nagpapatunay na naging Pangulo ng Pilipinas si Gat Andres Bonifacio at ito'y matatagpuan naman sa matatagpuan sa Leon Gallery ng Pambansang Aklatan ng Pilipinas. 8 sa 10 Pilipino ang kontento sa takbo ng demokrasya sa bansa. Ito'y batay sa survey ng Social Weather Stations o SWS mula March 23 hanggang 27 sa 1,200 respondents. Ayon sa survey, 78% ng mga respondents ang masaya sa umiiral na demokrasya sa kasalukuyan. Gayunman, mas mababa ito ng 2 puntos na 80% na resulta naman ng survey ng Hunyo ng nakaraang taon. Samantala, demokrasya pa rin ang nakikitang pinakamagandang forma ng pamahalaan para sa 60% ng mga Pilipino. Batay pa rin sa SWS survey, nananatili sa 19% ang may gusto ng authoritarian government, samantalang 20% ang walang pakialam kung demokrasya o authoritarian rule ang umiiral na pamahalaan.
Paggunita ng Araw ng Kalayaan sa Zamboanga City, tinapatan naman ang rally. Detalye mula kay Eagle News Correspondent Eli Dumabok. Bagaman kakaunti lang ang bilang ng grupo ni Ginoong Raymond Tulonghari ng Akbayan na Party List, matapang nitong isinigaw ang kanilang daing sa gobyerno gamit ang mga placards at maliliit na speaker sa may Mercado Extension na may halos 200 metro lamang ang layo mula sa City Hall ng Zamboanga, kung saan isinagawa ang selebrasyon ng ika-120 anibersaryo sa ating kalayaan mula sa pananakop ng mga dayuhan. Ipinagmalaki ng pamahalaang lokal ang kasarilan ng bansa na mahagi ng mga babasahin ang grupo ni Raymond sa pampublikong pamilihan sa lungsod para tiyaking mabasa umano ng mga laman nito na may kaugnayan sa pagmahal ng mga bilihin, lalo na itong train law o ang pagpapatagal umano ng martial law sa Mindanao. Pero agad silang pinalayas ng mga pulis matapos mapag-alamang wala palang permit ang kanilang isinagawang rally. Payapa namang nilisan ng mga kabataan ang naturang lugar matapos ang kanilang isinagawang pagsisigaw sa lansangan. Eli Dumabo, Eagle News. Naglabas naman ng commemorative stamp ang Philippine Postal Corporation of PhilPost kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Sinabi ng PhilPost na makikita sa selyo ang katagang kalayaan at sinag ng araw na sumisimbolo sa sakripisyo ng mga Pilipinong lumaban para makamit ang tinatamasa ngayong kalayaan. Mabibili ang selyo simula ngayong araw sa Central Post Office Door 203, Liwasang Bonifacio, Maynila, at sa mga area ng post offices sa buong bansa sa halagang 12 pesos. Magbabalik pang Agila Balita. Agila Balita. Ito ang inyong monthly Meralco Advisory. Good news! 2 buwang magkasunod nang bumaba ang overall electricity rates. Ngayong Hunyo, halos 13 centavos per kilowatt hour ang bawas singil. Dulot ito ng pagbaba ng generation charge at iba pang cost components. Halos 20 centavos per kilowatt hour sana ang ibinaba ng rates kung di nagdagdag singil sa fit-all. Para ito sa renewable energy tulad ng wind at solar. May bright idea tayo pang back to school. Para maliwanagan tayo, narito muli ang experts natin. Gumamit ng LED bulbs. Mas okay ito gamitin pag nag-aaral dahil mas tipid. Ang LED, kahit 9 watts lang, simple 160 watts na incandescent na madalas gamit sa bahay. Tama, Boy G! 9 centavos per hour ang konsumo nito kumpara sa 61 centavos ng incandescent. Mas tipid, mas safe! Maliwanag na maliwanag hanggang sa susunod na Meralco Advisory! Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami po ospital na napuntahan, pero wala rin nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank the doctors of Manila-Beijing Medical Associated. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot. Nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila-Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila-Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. The machine is back at it. Guns N' Roses, not in this lifetime tour. Welcome to the jungle. The rock spectacle of 2018 comes to the Philippines. November 11th, 2018 at Philippine Arena, Bulacan. Quick sale for fan club members on June 8, 10 a.m. to 11:59 p.m. Public on sale June 9, 10 a.m.
Don't miss Guns N' Roses. Brought to you by MMI Live and Prestige Worldwide. ASEAN in Focus. Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Balik tayo sa mga balita, lalo pang palalakasin ng Philippine Coast Guard ang kanilang pagpapatrolya sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ito'y kasunod ng ulat hinggil sa pangunguha ng Chinese Coast Guard sa mga huling isda ng mga mangingisdang Pilipino. Ayon kay Coast Guard Acting Spokesman Captain Henito Basilio, katuwang nila sa pagpapatrolya ang Philippine Navy, ang Air Force at ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Pinag-utos na rin anya ng kanilang commandant na si Admiral Gerson Hermihino sa kanilang unit na nasa Palawan na paigtingin ang presensya sa mga pinagtatalunang teritoryo. Balak naman ng Pilipinas na bumili ng submarine sa Russia o South Korea bilang bahagi ng modernisasyon ng militara. Sinabi ni Defense Secretary Delben Lorenzana na ang planong ito ay nasa third horizon ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Gayunman, sinabi ni Lorenzana na hindi maihahatid ang submarine sa panahon ng Administrasyong Duterte. Anya, inaabot kasi ng 5 hanggang 8 taon ang paggawa nito. Dagdag pa ni Lorenzana, kinakailangan ng bansa ng mga submarines para sa seguridad dahil maging ang mga kalapit bansa ng Pilipinas ay meron na rin ito. Nakiramay si Supreme Court Acting Justice o Chief Justice Antonio Carpio sa pagkamatay ni dating National Security Advisor Roy Logoles. Ayon kay Carpio, walang kapagurang dinipensahan ni Goles ang West Philippine Sea. Sinabi ni Carpio na isinusulong ni Goles ang mapayapang paraan ng paggigiit ng sovereign rights sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng batas. Namatay si Goles kahapon makaraang atakihin sa puso sa edad na 71. Nagsilbi siyang National Security Advisor mula 2001 hanggang 2004 sa ilalim ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at naging kinatuwa naman ng Parañaque City sa Kamara ng ilang termino. Ipagpapatuloy na sa June 28 sa Oslo, Norway, ang usapang pangkapayapaan ng pamahalaan at ng National Democratic Front of the Philippines. Una nang sinuspende ng Pangulong Duterte ang peace talks matapos ang mga opensiba ng NPA sa militara. 3 mahalagang kasunduan ang inaasahang malalagdaan ng 2 panig. Isa dito ay ang interim peace agreement na maaaring magtakda ng pinal na resolusyon sa 50 taong insurgency sa bansa. Ang 2 kasunduan ay maaari ring malagdaan, may kinalaman naman ito sa coordinated ceasefire at agrarian reform. Walang importante at makasaysayang dokumentong nadamay sa sunog sa Juan Luna Building sa Binondo, Maynila, Kamakilan, kung saan naroroon ang isa sa mga tanggapan ng National Archives. Ayon kay Professor Xiao Chua, Filipino-Chinese historian, nasa pangatlong palapag ang National Archives at ang nasunogan niya ay pang-4 at pang-5 palapag ng gusali. Bukod dito, iba-iba na ang opisina ng National Archives at ang nasa Juan Luna Building ay tanggapan lamang ng administration at digitization kung saan yung mga scanned documents ay para lamang sa presentasyon. Wala hong naging damage po sa mga dokumento natin. At sila ho'y naiingatan sa iba't ibang lugar at may mga way po sila tulad yung, siguro makikita nyo pag pumunta kayo sa archives, may mga pinagtataguan ng mga bakal. Feeling ko sunog, sunog proof yun eh. With these efforts of digitization, we are assured na mas maraming dokumento po yung aabot pa at makikita ng mga susunod na henerasyon. Tiwala naman ng Malacanang na makakausad na ang mga proyektong pang-infrastrukturang nakahanay sa ilalim ng Build program ng gobyerno. Bunso nito ng tumaas na koleksyon ng Bureau of Internal Revenue, gayon din ang Bureau of Customs sa unang 5 buwan ng taong kasalukuyan. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, batay sa report ng BIR, nakakolekta ito ng 827.9 billion pesos sa nakalipas na 5 buwan o mula Enero hanggang Mayo ngayong taon. Ayon kay Secretary Roque, mas mataas ito ng 14.76% o 106.5 billion pesos mula sa parehong panahon noong 2017. Sa panig naman ng Customs, nakakolekta ito ng 229 billion hanggang nitong Mayo, mataas ng 31% o 54.3 billion pesos kumpara sa parehong panahon noong 2017.
Patuloy na monitor ng Land Transportation Office o LTO ang inilunsad nilang Personal Appointment and Scheduling System o PAS. Ayon kay LTO NCR Director Clarence Ginto, ito ay upang hindi pasukan ang masasamang elemento. Sinabi ni Ginto na malaking tulong ang PAS dahil sa loob lamang ng isang araw ay makukuha na ang nirequest na mga dokumento, hindi katulad dati. Paliwanag pa ni Ginto, bago magtungo sa LTO, kailangang magpa-schedule ng appointment online. May access ka sa internet, pwede kang magpa-schedule doon. Pwede kang renewal of license, renewal of motor vehicle registrations. Then mayroon kang time sa date na gusto mo. Open yan for 30 days kung mamimili ka sa araw na yun kung saan ka available. And then pag kung naka-appointment ka na, may homework na yung mga staff namin. During the night, ilalabas na yung records mo, titignan na yung records mo. Kasi may mga instances dito, lalo na ngayon na usong-uso na yung no-contact apprehension. Pagpunta mo sa LTO, sasabihan ka ng LTO, Sir, may alarm po kayo, may huli po kayo dito. Coding, violation ng coding, pumunta muna kayo sa MMDA. So, pag naka-appointment ka, i-check na namin yung records mo, baka may alarm ka. Sa ngayon ay pinag-aaralan pa ang online payment system para naman sa kanilang bagong programa. Magbabalik pa ang Agila Balita. Agila Balita. Ito ang inyong monthly Meralco Advisory. Good news! 2 buwang magkasunod nang bumaba ang overall electricity rates. Ngayong Hunyo, halos 13 centavos per kilowatt hour ang bawas singil. Dulot ito ng pagbaba ng generation charge at iba pang cost components. Halos 20 centavos per kilowatt hour sana ang ibinaba ng rates kung di nagdagdag singil sa fit-all. Para ito sa renewable energy tulad ng wind at solar. May bright idea tayo pang back to school. Para maliwanagan tayo, narito muli ang experts natin. Gumamit ng LED bulbs. Mas okay ito gamitin pag nag-aaral dahil mas tipid. Ang LED, kahit 9 watts lang, 160 watts na incandescent na madalas gamit sa bahay. Tama, Boy G! 9 centavos per hour ang konsumo nito, kumpara sa 61 centavos ng incandescent. Mas tipid, mas safe! Maliwanag na maliwanag! Hanggang sa susunod na Meralco Advisory! Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami po ospital na napuntahan, pero wala ring nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank the doctors of Manila-Beijing Medical Associated. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot. Nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila-Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila-Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. Welcome to the garden. A world that recaptures the value of life, creating your moments, kindling your passion, worth reliving over and over. This is your world, your life, your garden. Landmarks, Linggo, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Sa Balita Police.
Patay matapos pasukin sa loob ng bahay at pagbabarilin ang isang jeepney driver sa Perla Street, Tondo, Maynila. Kinalala ang biktima na si Angelito Samonte, 41 anyos. Ayon sa ilang residente, isang lalaki ang pumasok sa loob ng bahay ng biktima at walang awang pinaputukan ng biktima sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ayon sa mga otoridad, ginagawang drug den ang bahay at pumupunta lamang doon ang biktima para mag-pot session kasama ang iba pang drug addict. Sa New Antipolo Street, Tondo, Maynila naman, nasawi si Daniel Menhon matapos makipagpalitan ng putok sa mga otoridad. Ayon kay Police Senior Inspector Nes Vargas ng MPD Station 7, kilalang tulak ng ilegal na droga ang suspect sa lugar, kaya nagsagawa roon ng bypass operation. Sa balitang abroad, mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Sinimulan na ni US President Donald Trump at North Korean leader Kim Jong-un ang kanilang pag-uusap sa Singapore. Kapwa dumating ang dalawa sa lugar ng pagdarausan ng summit at nagkamay nang sila'y magkaharap. Naunang dumating sa Sentosa Island sa Singapore si Trump bago mag-alas 9 ng umaga. Sunod na dumating si Kim sakay naman ng Black Armored Limousine. Isa sa pangunahing tatalakayin ng dalawang leader ang nuclear program ng North Korea. Ito ang kauna-unahan sa kasaysayan na nagpulong ang leader ng Estados Unidos at ng North Korea. Sa balitang pangkalusugan, Balitang Pangkalusugan. May paalala ang DOH sa publiko na mag-ingat laban sa wild diseases na laganap ngayong tagulan. Detalye mula kay Eagle News reporter Bel Surara. Idiniklara na nga ng Pag-asa ang pagsisimula ng panahon ng tag-ulan sa bansa. Kasabay nito ay ang pagpapaalala naman ng Department of Health o DOH sa publiko na ingatan ng kalusugan laban sa mga sakit na maaaring dumapo ngayong tag-ulan. Tinukoy ng DOH na uri ng mga sakit ay may acronym na WILD o WILD o ang waterborne diseases, influenza, leptospirosis at dengue. Ayon sa DOH, kabilang naman sa waterborne diseases ay ang typhoid fever, cholera at hepatitis. Payo ng DOH, tiyaking ligtas ang inuming tubig at pagkain, huwag lulusong sa baha, magsuot ng damit na panlaban sa lamig, palakasin ang resistensya sa pamamagitan ng pagkain ng balanced diet, magkaroon ng sapat na pahinga, maglaan ng oras sa pag-exercise at iwasan ang masamang bisyo tulad ng paninigarilyo at pag-inom ng nakalalasing na inumin. Mainam din daw na gumamit ng antibacterial soap upang matiyak na magiging malinis ang mga kamay at katawan. Dagdag pa ng DOH, proper hygiene and sanitation daw ang pinakamainam na hakbang laban sa wild diseases. Para sa Eagle News, Bel Surara, and I'm one with 25. At sa balitang showbiz, musical na The Band's Visit humakot ng awards sa katatapos lamang na Tony Awards. Ginanap naman ito sa Radio City Music Hall sa New York City. Detalye mula kay Eagle News reporter Keneline Messina. Hinakot ng musical na The Band's Visit ang karamihan sa awards sa katatapos lamang na Tony Awards na ginanap sa Radio City Music Hall sa New York City. Nakakuha ang The Band's Visit ng 10 awards, kabilang dito ang Best Musical, Best Performance by a Leading Actor in a Musical, Best Performance by a Leading Actress in a Musical, Best Performance by a Featured Actor in a Musical, Best Book of a Musical, Best Original Score Written for the Theater, Best Lighting Design in a Musical, Best Sound Design of a Musical, Best Direction of a Musical at Best Orchestrations. Para naman sa Straight Play category, ang Harry Potter and the Cursed Child ay humakot ng 6 na parangal, kabilang ang Best Play, Best Scenic Design in a Play, Best Costume Design in a Play, Best Lighting Design in a Play, Best Sound Design of a Play, at Best Direction of a Play. Naiuwi naman ang Hollywood actor na mas kilala sa kanyang pagganap bilang Peter Parker sa pelikulang Spider-Man na si Andrew Garfield ang award na Best Performance by a
leading actor in a play. Ito ay para sa kanyang pagganap bilang Friar Walter sa Angels in America. Hindi rin nagpahuli ang multi-Tony Award winner na si Nathan Lane matapos niyang iuwi ang Best Performance by a Featured Actor in a Play para sa kanyang pagganap bilang Roycon sa Angels in America. Samantala, natanggap naman ang musical na Once on This Island ang Best Revival of a Musical Award, kabilang sa kasang naturang musical ang Pinay Tony at Olivier Award winner na si Lea Salonga. Para sa Eagle News, Ken Messina, I am 1825. Dako tayo sa balitang pambihira. Kakaiba! Katakataka! Kagulat-gulat! Balitang pambihira! Tampok sa ating balitang pambihira, ang $50,000 na halaga ng cryptocurrency na ibinaon sa Mount Everest. Bilang bahagi ng selebrasyon ng launching ng sarili nilang cryptocurrency, nagpasyang popular na Q&A online platform na magkaroon ng original giveaway. Sa halip na mamahagi ng ilang tokens sa mapipili nilang winner, nagbaon sila ng isang crypto wallet na may lamang 500,000 tokens sa Mount Everest at naghamon sa sinumang matapang para kunin ito. Ang Dublin-based startup ang kasalukuyang world's largest question and answer platform sa buong mundo. At bahagi ng kanilang rebranding bilang Ask FM 2.0, inilunsad din ng kumpanya ang sarili nilang cryptocurrency token na plano nilang gamiting pambayad sa kanilang mga user para sa quality content. At upang magkaroon ng awareness ang publiko tungkol sa bago nilang cryptocurrency na tinawag nilang AskT, nakaisip ng isang kontrobersyal na publicity stunt ang Ask FM kung saan challenge nila ang matatapang na climber para akyatin ang Mount Everest at hanapin ang isang cryptocurrency ledger na may $50,000 na token na ibinaon nila sa isang bahagi ng summit. Ang ideya sa likod ng publicity stunt ay ang mabilis na pagtaas ng halaga ng crypto, kaya't ang makakakita sa ledger ay tiyak na yayaman. Layon din itong ipakita na hindi takot ang Ask FM sa anumang uri ng panganib at ang kanilang cryptocurrency token ay superior kaysa sa ibang kasalukuyang bumabaha sa merkado. Sa ating pagbabalik, makakausap natin ang isang magaling na probesor sa larangan ng history. Ano nga bang natutunan natin after 120 years ng independence? Agila, Balita. Ito ang inyong monthly Meralco Advisory. Good news! 2 buwang magkasunod nang bumaba ang overall electricity rates. Ngayong Hunyo, halos 13 centavos per kilowatt-hour ang bawas singil. Dulot ito ng pagbaba ng generation charge at iba pang cost components. Halos 20 centavos per kilowatt-hour sana ang ibinaba ng rates kung di nagdagdag singil sa fit-all. Para ito sa renewable energy tulad ng wind at solar. May bright idea tayo pang back to school. Para maliwanagan tayo, narito muli ang experts natin. Gumamit ng LED bulbs. Mas okay ito gamitin pag nag-aaral dahil mas tipid. Ang LED, kahit 9 watts lang, silly 160 watts na incandescent na madalas gamit sa bahay. Tama, Boy G! 9 centavos per hour ang konsumo nito, kumpara sa 61 centavos ng incandescent. Mas tipid, mas safe! Maliwanag na maliwanag! Hanggang sa susunod na Meralco Advisory! Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami ko ospital na napuntahan, pero wala ring nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank the doctors of Manila-Beijing Medical Associated. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot.
nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. Letters and Music, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Agila, Balita. Kaugnay ng pagdiriwang natin ng 120th anniversary ng Araw ng Kalayaan. Alamin nga natin mula po kay Professor Joey Lopez ng Philippine Studies, specialist po ito sa Philippine Studies at Rizal ng Far Eastern University. Prof, magandang tanghali, isang masayang Araw ng Kalayaan. Magandang hapon naman, Angelo. 120 years, may natutunan ba tayo? Have we learned? Have we matured? Marami, Angelo. Pagkat kung titingnan natin sa kasaysayan, ang ating bansa sa pagdeklara natin ng kalayaan noong Hunyo 12, 1898, English ko na lang, tayo ang kauna-unahang bansa na nagdeklara ng kalayaan sa buong Timog Silangang Asya. Okay. So, ito ay napakahalaga sa paggiit natin ng ating bansa na isang malaya laban sa kamay ng isang dayuhan. Okay. Pero tama ba na i-equate natin ang independence sa economy? Pwede rin. Maraming multidimensional siya kung pag-usapan natin. Okay. Kasi ang kalayaan, kaakibat ito ng pagpapalaya sa sarili, economic independence, or political independence at the same time. Okay. Ang sinasabi nila, pag may sarili kang watawat, may sarili kang pera, may sarili kang sistema, may sarili kang kultura, malaya ka. Malaya ka. Pero kinakailangan daw, matatag din ang ekonomiya mo. Dapat lang. Kasi ito ay magpapatunay na uusbong ang ekonomiya ng isang bansa kung matatag ito. Okay. Bakit mas bata sa atin ang Vietnam, mas bata sa atin ang Singapore, pero ang layo-layo natin sa kanila in terms of economy? Sa kasaysayan, tingnan mo ang naganap, Angelo. Tayo ay nagdeklara ng kalayaan noong 1898, pero kinuha ito sa atin ng mga Amerikano up to 1946. So, kung napakalayo ng agwat na yon, naging Commonwealth government tayo under the American government. Now, nagdeklara naman tayo at inacknowledge silang ating kalayaan noong 1946 na kung tutuusin, ginugunita natin ito every July 4 na kaalinsabay ng independence ng Amerika. Hanggang binalik sa atin ito noong 1962 ni President Diosdado Macapagal. Kaya siguro, tingnan natin yung length, duration ng time, kung bakit nahuli tayo sa pag-unlad siguro. Okay. Kasi may humahawak. Wag na lang natin siguro kumpara sa Singapore. Vietnam. Vietnam, kailan lang din lumaya yan. Oo nga. So, nasa Pilipino ba ang pagkukulang? Hindi lamang sa atin, kundi nasa pagpupursige din ng gobyerno. Paano natin makamtan ito na totoong kalayaan talaga. Kung ito man ay hinahawakan ba tayo ng ibang mga bansa o meron bang kaakibat ito na parang trade-off. So, titingnan din natin yan bilang mga mamamayan. Bilang isang nag-aaral sa kasaysayan, can we say now that we are totally independent? Sa palagay ko, nasa proseso pa. Marami pang pinagdaanan kasi kung titinin daw natin, ihambing natin ang ating bansa. Bata ito. Kung 120 years and we were taken away by the American government, bata ang bansa natin. At bata ang bansa? Bata ang bansa at ang mga institusyon natin ay hindi pa talaga hinog. Kaya nga it's totally parang merong mga atake, merong paggigiit. So, nasa proseso tayo ng pagbuo pa nito talaga. So, ano kailangan? Do we need to mount an armed struggle? Ano kinakailangan estratehiya? Well, kung pag-aaralan natin ang kasaysayan, lahat ng paraan ng pagwagi natin ang pagbawi ng kalayaan, idinaan natin sa armas. Except yung People Power Revolution, na gumamit tayo ng matahimik na proseso. Nadaanan na natin lahat yun, Professor Joey Lopez. Ano kailangan pa natin gawin ngayon? Siguro pwede nating i-combine yung tatlo or apat.
Siguro sa mga pinagdaan natin, revolution o itong gamit natin ng EDSA People Power Revolution, kung naghahanap pa tayo, continually we are searching kung ano talagang akma sa atin hanggang sa ngayon. Kaya nga, hindi ko alam sa paghahanap natin, para itong parang social volcano na bigla lang mag-erupt eh. So, ibig sabihin, hanggang ngayon, ganun ka-importante na pinag-aaralan natin ang history? Yes. Na tinitingnan natin ang naging kasaysayan ng Pilipinas? Dapat lang, kasi yun ang tingin ng ibang tao sa atin hanggang sa ngayon na medyo short daw ang memory ng ng mga Pilipino. May nagtanong nga na pare sa akin noon kung do we have any sense of history at all? Sabi ko, maybe short memory. Kasi dapat magtanda tayo sa mga nakaraan. So, again, sabi mo, dapat magtanda. Wala tayong pinagkakatandaan. Lungkot naman yata nun, Professor Joey Lopez. So, anong kailangan? May problemang pareho tayo nasa akademya. Anong kulang? Saan tayo nagkukulang? Siguro multidimensional. Galing sa pamilya, hanggang paglabas mo sa isang institusyon tulad ng paaralan, maituro ito ng maayos, hindi lang pagmimemorya ng kasaysayan, pagkat dapat critical na ituturo ito sa mga bata. Pagkat sa K-12 ngayon, nasa grade 5 and 6 ata lang naituro ang kasaysayan. After that, sa K-11 at 12, wala na. Pagdating ng college, saka sila maturuan balik. So medyo malaki ang gap eh. Bakit nawala doon sa K-12 ang history? Hindi ito isang asignatura na itinuturo na. Malaking hamon yan ngayon kasi ibang mindset ng mga millennials. Totoo. Okay. So, paano natin ipapamulat sa kanila na para dito sa mga kabataang ito na importante na tinitingnan natin ang nakaraan, importante na pinag-aaralan natin ang kasaysayan ng Pilipinas para hindi masayang yung 120 years natin na pag-angke na tayo'y malaya. Totoo. Napakalaking bagay yun kasi giniit natin ang ating sarili noon eh. Hanggang ngayon, patuloy tayong ginigiit natin, assertion ng ating identity bilang isang Pilipino. At ito ay mapatunayan natin kung talaga tayo ay malaya o hindi ba tayo malaya. Kung hawak ba tayo sa kamay ng ibang bansa o mga dayuhan. Malaking hamon ito sa atin, hindi lamang pansarili, kundi sa gobyerno din natin. Pagkat sila ang hawak. Kung tayo ba ay hawak ng tayo ba ay hawak ng isang dayuhan, are you referring to China? Kasi mainit na usapin din yan para sa mga para sa mga political historian. Totoo. Malaking usapin. Siguro hindi kasya itong 20 minutos natin or 30 minutes natin na talakayan. Okay. Tanong lang ng isang listener natin. Di ba sinakop tayo ng mga Hapon noong 1941 tapos nakalaya tayo 1946? Di ba dapat ang ipagdiwang natin ay yung kalayaan natin ng mga sumunod na sumakop at hindi yung paglaya natin sa kamay ng mga Espanyol? Ay, oo nga. Sinabi nga nila after 1946, kung isusulat natin ang ating kasaysayan daw sa diplomatic external relations, magsimula doon sa 1946. Kasi under American period daw tayo noong 1898 up to 1946. Nagdeklara tayo ng kalayaan noong 1896, pero lingid sa kaalaman ng lahat ng mga Pilipino, binenta tayo ng mga Kastila sa Amerikano after 6 months, noong December 10 of 1898 sa Treaty of Paris. Magandang tanong yun. Magandang pagnilay-nilayan kung lagyan natin ng periodization. Periodization na after 1946. Pwedeng, maraming nagsulat na yan eh. Nagsulat kung ano ang estado ng ating bansa after 1946. Pero just the same, kahit pa 1946 sa Professor Joey Lopez, kailan lang natamo ng Vietnam at saka totoo. Huli na nga sila. Ang kalayaan nila eh. Kung just the same, they're now politically, economically strong, di ba? Pumapalag sila. Pumapalag sila. Pumipitik. Tulad ng Indonesia. Nabanggit mo na lang din ang China. Tama ba yung strategy natin ngayon na makipag-usap, makipagkaibigan? Idaan lahat sa diplomasya, idaan lahat sa batas, tulad ni sinabi nung pumanaw na si Roy Logoles, idaan natin lahat sa diplomasya. Kasi hindi naman to pwedeng idaan agad sa giyera eh. Yung framing ng utak na gigirahin natin para manalo tayo. No, marami tayong paraan pa na pwedeng makikipagkaibigan muna, makipag-usap, pero
We have to go. Kailangan natin. When we assert. Yeah, when we assert. Kasi militarily, hindi nga daw natin kaya. Aminado naman ang pamahalaan. Ganon din naman ang mindset ng mga katipunero. Correct. Ganon din ang mindset ng hukbalahap. Totoo. Paglaban tayo sa mga... Pero kinaya. Kinaya natin. Oo, kinaya natin. So, ano ang kulang ngayon? Ano to? Political will ba to? O kailangan ba natin ng isang mindset na katulad ni Kim Jong-un na ngayon, actually, itong ginagawa ni Kim Jong-un is a fight for their survival, Totoo. Their independence. Kailangan natin siguro ng isa pang Andres Bonifacio. Uy, naging presidente si Andres Bonifacio ng Pilipinas. Pero Republika ng Katagalugan. Hindi yon nagre-represent sa buong Pilipinas. Para daw to distinguish between Aguinaldo and Bonifacio. Pinuno. At that time, dalawang presidente ng Pilipinas? Hindi. Pero kasi ang nag-declare noon talaga ng independence, Republika ng Pilipinas ay si Aguinaldo. Okay. So sa kasaysayan, parang pilit na bigyan siya ng karangalan, ideklara na lang daw siya na unang Pangulo ng Republika ng Katagalugan. Katagalugan. So ano yun, secession? Katagalugan. Tagalog region. Okay. Anong relevance nun ngayon ng pag-recognize sa kanya bilang unang Pangulo? Kasi sa kasaysayan, parang siyang parang nawala siya. Unkind ang history sa kanya. Lahat ng mga nakasulat sa kanya ay medyo, how do you call this one? Siya po ay underdog. Okay. So pilit na itinatayo ngayon ng ibang mga historiador ang kanyang kanyang katayuan sa kasaysayan ng Pilipinas. Gaano ba karami ang nag-aaral ng kasaysayan ng Pilipinas? Bilang sa Angelo, bilang sa ngayon kasi hindi siya masyadong attractive lalo na sa mga millennials. Bakit sasabihin na, magkakapera ka ba dyan? Bakit pinapag-aralan pa natin ang kasaysayan? Ano bang kahalagahan yan? Tinatanong yan. Yun ang sikreto ng maraming mauunlad na bansa. Totoo. At ang pagpapahalaga nito. Oo, makikita mo, kaliwat kanan yung kanilang mga historical sites. Totoo. Pumunta ka ng Germany, yung mga museum nila about the war during the... America? Yeah, America at the same time. Sa Europa, ganun din. Nakita ko ang museum ng Vietnam, kahit sa war museum nila, although madamdamin pag makapasok ka, sana makagawa din tayo ng ganun. Ba't wala ba tayo? Meron naman yung National Museum natin. May National Museum, pero hindi pa sapat. Walang pumupunta sa National Museum. Libre na nga eh. Libre na nga. Libre na nga, wala pang pumupunta. Kaya nga hinihikayat nila. Siguro babaguhin natin ang kultura na gano'n. Okay. So, what will entice the millennials to understand history, Philippine history, o pagpapahalaga sa ating kalayaan? Siguro, shut off Facebook. Or itap natin ang Facebook? O itap ang Facebook para naman... Lagyan ng mas maraming content? Correct. Di ba malaking hamon yun sa inyong mga historians instead of confining yourselves from the books? Totoo. Di ba? Kasi gamitin natin ang social media I always told my students, read a real book because Facebook is not a book. On the other hand, kasi hindi naman natin pwedeng talikuran ang teknolohiya. Exactly. We might as well, sabi nga nila, if you can't click them, join them. Correct. So, gamitin na platform. Kasi ang gandang avenues yan para malaman ng millennials na ito pala. Pero ang tanong nga, meron ba tayong pwedeng i-access na katulad nitong pag-intindi sa kasaysayan ng Republika ng Katagalugan? Meron naman, may mga grupo na tulad ni Professor Chua, si Xiao Chua, gumawa din ng, meron silang grupo na binubuo. Ang professor ko sa UP, meron din. So magandang pasukin ito ng mga historiador, mga professor din. Pagkat lumalawak din ang lumalawak din ang kaalaman, especially pag matanda na professor, dapat talaga kailangan ding i-update ang kanilang kaalaman sa natutunan nila ng nakaraan. Balikan ko lang, ang sabi mo, sa K-12, ang pag-aaral ng history natin confined na sa grade 5 and 6. Ano? After that, wala na. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, hindi ba magandang integrate nga natin ito sa social media platform so that yung mga gusto pang maintindihan ito after grade 6, ano? Meron silang pwedeng puntahan. I think pwedeng ipasok ito sa K-12. K-12. Yeah, social sa media. Senior high school. Yeah, senior high school. Para mas lalo na maintindihan. And tsaka para mas maraming sumunod sa inyong yapak na
iniintindi ang kahalagahan ng ating kasaysayan. Totoo. Diba? Totoo. Kasi sabi ko nga, balikan ko lang ang kasaysayan ng ating mga kalapit bansa dito sa Southeast Asia. Ang bilis ng pag-unlad nila and makikita mo yung pagpapahalaga nila sa history sa pamamagitan ng kanilang pagiging nationalistic. Correct. Sa South Korea, for example, correct. Pagka panahon na sila ay nasa gipit, lahat ng nationals nila ay willing, hindi ho kailangang mag-demand ang gobyerno. Willing silang ibigay ang bahagi ng kanilang kayamanan para bumalik ang sigla ng kanilang ekonomiya. Yun yung supreme sacrifice nila. Ba't tayo walang ganun? Meron naman siguro, pero kukunti. Hindi, mga politiko natin, inuuna nga bulsa eh. Di ba? Ganun ba? Hindi, ibig sabihin, hindi naman, may corruption din naman doon sa mga bansang yun. Diba? Meron. Pero ang punto natin, pag dumating yung panahon ng kagipitan at kinakailangan ng tulong-tulong ng lahat, di ba? Parang ano eh. Tumulong Oo, parang lingap kapatid ang ginagawa ng mga Koreano, di ba? Sana ibalik natin yung diwa ng katipunan, yung pagtitipon ng ating damdamin, pagtitipon ng adhikain. Ang word na katipunan, pagtitipon yun. Napakasagrado nun eh. Ibalik natin yun. Is that doable? Pwede pa. Pwede pa yan. Anong kinakailangan? Kailangan natin isang matsidihing at madamdamin maybe or pagpupursige natin sa pag-educate sa kabataan. Napakalaki ng papel namin na ginagampanan. Kulang pa ba ang Pangulong Digong Duterte? Ayoko na. Ikaw na ang sumagot nun. Professor Joey Lopez, maraming salamat po. Maraming salamat din. And sana nga ay magkaroon tayo ng mas malawak pang platform sa social media para maipaunawa ang kahalagahan ng kalayaan, ng independence ng isang bansa katulad ng Pilipinas. Maraming salamat. Si Professor Joey Lopez po ay mula sa Far Eastern University, isa pong dalubhasa sa batas at sa kasaysayan po ni Rizal. Yan na po ang kabuuan ng ating mga balita sa pangalan po ng ating mga kaagapay sa Eagle News Service. Ako po si Angelo Palmones, I'm 1 with 25. Susunod ang letters and music dito po sa Net 25 at may request kasama si Victor Wood sa Radyo Agila. Sumainyo ang mga balitang kinara, maingat na isinulat at inihanay ng Eagle News Service. Agila Balita. I am Leo Aquino, EBC correspondent from Vancouver, Canada, and I am standing here in front of the Olympic Cauldron located in the downtown Vancouver. Did you know that the 2010 Winter Olympic was hosted in Vancouver? Make sure to tune in to Digital Nest every Tuesday and Thursday at 7:30 p.m. I am Leo Aquino, and I am 1 with 25. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. It's your boy, Aiki. Grabe. Sobrang bilis ng panahon. Tag-ulan na, sobrang lamig. At syempre, tag-ulan man, malamig man ang panahon, ay mainit pa rin ang pagtangkap nyo sa amin at mainit pa rin ang mga music videos, mga awitin, mga dapat pakaabangan ngayong hapon na ito. So, magandang hapon po sa inyong lahat. Samahan nyo ulit ako sa isang oras na tugtugan at kwentuhan dito lang sa Letters and Music. Abangan nyo mamaya ang makakasama nating very special guest sa Eagle Rock and Rhythm na siguradong kukumpleto ng hapon ninyo, no? All that and more dito lang